Isa sa produkto na na-develop namin gamit ang ating soya milk ay soya Maja. So, una ay gagamit tayo ng cornstarch. Hahaluing mabuti. Isusunod ang asukal. Pag nahalo ng mabuti, isusunod na natin ang soya milk. Haluin lang mabuti para maging smooth. At pagkatapos ay idadagdag yung condensed milk. Kailangan pakuluin ang coconut milk para pag isinali natin yung mixture ng soy milk and flour, hindi siya magbubukol-bukol. So pag kumulo na, saka lang natin ilalagay yung mixture ng soy milk and flour. Kailangan continuous ang paghahalo para huwag siyang dumikit sa ating kaserola hanggang siya ay lumapot. Pagkatapos nating haluin ng mga 30 minutes yung mixture ng soy milk, flour, and coconut milk at nakuha na yung desired consistency, isasalin natin dito sa pan. Lalagyan na siya ng cheese at saka ng soy bits. Pagkatapos, i-refrigerate siya para maganda siyang hiwain. Ito na ang ating finished product ng soy Maja.